Hi mga kamangan, tignan nyo. Ganito kadami yung nakuha namin sa isang puno lang. Yan. Yan ay kamoteng kahoy. Yan. Yan, dyan. Dyan namin kinuha. Okay. Thank you. Oops. Nanguha kami ng kahoy guys. Ito na. Malinis na. Ayan, malinis na guys ang aming inuwing kamoteng kahoy. Ilinis ko na sa kanina sa kabilang bahay. Dati nagpauyo na na. Hamo ko mo, di kasi kastabay lang ah. Ganito kadaling palatan guys kapag fresh yung kamoteng kahoy. Look how easy it is. Good. Gusto natin taga-rescue. Agtader kaya bagis. Pinagdidalang pa sarapang na ida. Buyo doon ang libado da. Tap na tagalumdag-galumdag. Tanggalin natin ito guys yung ganito. Stand by. Gata, nyog, ay, gata. Star margarine. Brown out. Siguro na